this tradition, ladies and gentlemen. It has been said that the first day of the wedding, the couple needs to partake with something sweet to ensure an ending sweetness and love to the newlywed. And helping us out, we have Mr. and Mrs. Randy and Marisa Rosero. Good noon everyone. So, inot po sa gabos, gusto ko pong magtaon ng pasalamat sa mahal na kagurangnan sa pagtaon po sa tuya ng mahay na panahon. Sa aldaw na ini kang duwang pusong pinagsaro, si Boboy sa si Joy. Boy and Joy sounds the same. So, talagang magsasama sila habang buhay. Inot po sa gabos, gusto kong magtaon ng maray na uto na po it's time to eat. Kailang tatapusin pa po ang short na program. So sa ko yung mga tugang sa profession, sa DepEd, sa bago kong mga madi-padi, at the same time si Madi, manayon ko po, kasi po si mother po ni Boboy, tugang po yung kang husband ko. Hindi po si Boboy. Dati ko po siyang eskwela kang elementary. Aram-aram kumapuan sa iyang kakayahan. So, sa pagtao po nintiwala sa muya bilang ikaduwang magurang kan sa indong mga aki, Mr. and Mrs. Habana and Mr. and Mrs. Rosero. So, dahil ko na po pagpaparalawi ko sa kuyang minsay because it's time for us to full our stomach. Since kasubago nag-start 8:30, mga 4 o'clock pa lang po aram po, maratan na kita gabos. So, enjoy the meal and
Boy and Joy. Magsama kayo habang buhay, magkaroon ng maraming, ayun na po. So thank you very much and good noon. Enjoy our meal. Thank you. Thank you so much, Ninang Maria Elena Rapiñan. So right now,
salamat sa mga tugang ko, mga pinsan, Yaraw Buendio. Dako lang pasalamat sa Indo. And then sa ninong ko po, Ninong Rolly, Ninong Alvin, Ninang Malen, and then Ninang Norma. Salamat pong maray sa pagtugot po na maging panduaming magurang. Relatives mo po, sa Lambang Sarok, dako lang pong pasalamat sa Indo. Sana po magabot ang oras na pag nag-agad ka mong tabang sa makabalas mo po kami. Thank you po. Maray na hapon po, giraray sa Indo. Ngayon po kung masasabi ko, salamat na maray. Nahiling ko pa lang na paano ang venue. So nakaka-overwhelm na. Dahulo nag-attendir sa dahulang ko siya na inyo. Salamat po sa family Rosero, sa suporta po, and sa pamilya ko din po. Mama and Papa, salamat po. Sa mga kamaestra po na yaraon digdi, tinupad ko na si Tita para sa pinindong mag-agum na ko. Ladies and gentlemen, the total amount of the prosperity money is 137,110. So how was that, ladies and gentlemen? It's 137,110. Not bad at all. Joy, sa Aldaw Tangunyan, yun yung nakuata, ipapasok sa imo kasi ikaw nang bahala, palagun mo. Tapos sa kuya ni Marisa na main naman yan online. Dahil joke lang po. Tinanggap ko ini para sa satuyang pagpuon bilang sarong mag-agum and sa magiging future family. Tapos na guys ang selebrasyon ng kasalan.